told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side. Ang lamig kagad. Oo, ang lamig niya kagad. Di ka tulad doon sa una. Tsaka ang ganda pa ng color niya. Color mo. Kulay green. Paborito ko pa naman yung green. Ano yun? Yung ano po, yung babayaran sa balance po. Oh. Isasend ko through Gcash. Ah, Gcash isasend. Opo, kasi hindi po nagkaano yung rider po eh. Ayan. Tsaka si Mons. Dito na rin si Mons. No, Doon na lang kayo sa taas ni ano. pwede ni naman Vince. tayo mag-ano dito eh. Si Mons dito na lang. Dalawang mag-asawa sila eh. Tapos sila Vince. Bababa muna ako dyan ka. Si Boy Powell siya. Boy Powell. Pagdating na sila, Bigyan mo pa si ano, Ben. Sige po, sige po.
kayo, Ken at Risa, kayo na yun ay naglakas loob. Talaga naman. Bakit naglakas loob? Kasi gaya ng mga ninong-ninang ninyo sa inyong mga magulang, hindi biro ang magpasakal. Ay, makasal pala. Tama po ba ako? Ako'y tama. Hindi ito para kumakain ka lang ng kanin na pagkapasok, ilulura mo. Ito ay commitment. Na ikaw naman din talaga at kung sa iyong patya ay talagang sigurado ka na, eh, no return stays na kasi tayo. No return. Pag natuma ka na, idiyo. Wala sa ulan. Ikaw naman, Reza, no repeat and never surrender. Mamaya, nalasing lang si Ken, uuwi ka na ng bahay. Hindi kaya, sasabihan mo na ang nanay ni Kim sa ulo ko na nga, kasi masyadong malakas para iligpit ka. Ha? Walang sa ulian, kaya niyo na ba? 10 years ka na nagtitimpi. Sige, tumatawag ko sabi niya, mga kapit, talaga. 10 years na rin ako nagpapasensya. Napakaganda na after 10 years ay talaga dinala ninyo ang inyong pagsasama sa sakramento na kasal. Napakaganda ito hindi lang para sa inyo, kundi para sa mga bata, sa mga anak, na officially kayo talaga ay mga magkasal. Wala nang kahit sino pa na pwedeng makapagpaliwalay sa inyo. Kasi kahit isang daan pa ng anak nyo, kung kayo ay hindi kasal, pwede may aagaw. Kasi kung ang lupa na may titulo, inaagaw, baka na hindi ginagawa. Mabuti na lang ang naging kayo sa sakramento ng kasal, hindi na makakaagaw. Sabi niya si Camillo, kahit sino ay hindi pwede magpahiwalay kay kasal. Yun na lang, kasama na inyong pagpakasal ang pagtanggap sa mga magaganda at hindi magaganda, sa mga kalakasan at hindi naman ang kahinaan ng mga alam ko marami na kayo napagdadaan sa 10 taon inyong pagsasama, pero mas marami pa rin kayong pagdadaan. Again, pagbasa ang kalooban ng pagparito upang makapiling at maging kaisang dibdib, seresa na yung pakamamahalin at paglingkuran habang buhay. Kayo ba ay hinanda karugayin at paratingin ang mga anak na ibigay sa inyo ng Diyos bilang mabuting Kristiyano? Kung gayon, Ken at Lisa, kayo na nagnanais ng isang dibdib sa harap ng Diyos sa kanyang sambayanan, hindi ito magpag-aupin ng mga pala, kaya nilang hindi magtipa sa banal sa kanyang ng kasal. Kaya na magdalawa ay Risa, masangayon ka ba na mag-asawa ni Ken na narito ngayon ang susunod sa batas
then yung naman sa isa, sa kalooban ng damdamin, mula ngayon, sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw na aming buhay. Bilang tagapagpatunay ng simbahan, ako sa Reverend Father Ferdinand at nagtibay ko pilastasan ang pagkakalimuso ng iyong pinagtitipan sa alam ng mga anak at Espiritu Santo. Then, at isa, ngayon hinihingi namin sa Diyos ang kanyang pagpapaspas sa inyong masisi at aras. Ang Panginoon ang kanyang ating tulong na siyang nagawa ng langit at lupa. Bastasan mo, Panginoon, itong masisig at marapatin mo sila Ken at Reza na nagsusulipan ng igawang mo sa ilaga sa pag-ibig at walang magamalit sa kapatan. Hinihintay namin ito sa Panginoon ng Kristo sa aming Espiritu Santo at pasawalan ng hanggan. Bastasan mo, Panginoon, ang imanin ko na si Ken at Reza at pagkalugan mo sila sa sapat na kabuhayan at sa mga aras na ito. Kaya kapag nakamit ang buhay na walang hanggan, ilog namin ito sa pamagitan sa Kristo sa aming Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Ngayon ay isa sinasiguro niya ang pagsama. Ngayon, kaya gusto ko nagagaling sa puso mo, magbibigay ng sinsig na yan, Alam mo yung parang hindi